kung gusto mo ng malakihang discount, ang Pag-ibig Pan nag-offer ng malaking discount lalo na sa mga bulk sale. When we say bulk sale sa Pag-ibig, minimum 10 million, magkakaroon ka ng 40% discount. Pero kung below 10 million yung bibilin mo, they also give 30% discount sa mga cash buyer. Kasi dumating dun sa point na we really ran out of cash. Sabi ko nga, for more than a year, halos wala kaming tulog na maganda dahil sa super stress. Dahil lang nangyari is we ran out of cash, delay ang project namin, nagagalit ang kliyente. Siyempre, yung mga trabahador, hindi sila makasweldo kaagad-agad dahil delay nga yung project, hindi magbabayad si kliyente, tapos yung supplier hindi makabayad. That's the time I told my wife, our company is becoming bigger, mas malaki na ang stress, we just don't give up. Kaya minsan tinatanong ako, Joliber, ano ba yung naging sekreto mo? Siguro, tinanggap na namin sa kaming mag-asawa, parang tumalon na kami sa ilog na walang tubig. I make a lot of videos, we interview a lot of people, pero this is very, very interesting kasi first time ko lang mag-i-interview ng schoolmate ko, classmate ko sa Mapua. Sa batch namin, siya isa sa sobrang yaman. As in, super super different yung naging path din niya. As you all know, if you talk about Mapua is generally engineering. So, we'll talk about his story. No? We have Jolliber Maples the vlog. His business is into property development. Pag-uusapan natin paano rin siya nag-shift from engineering papunta sa property development. Okay, so sobrang yaman classmate Jolliber. Before we go to the backstory, what type of realty company are you? At tapos ano yung specialty ninyo? We are more of the marketing, but on the side we have development, mga small packet developments na ginagawa rin. At the same time, bumibili rin kami ng mga in bulk na mga foreclosed properties. We refurbish them, tapos binibenta namin ulit sa merkado. Okay, but when you say property subdivisions, condos, anong small packet subdivision development ang ginagawa namin. Paano ka napunta dyan? Engineering, pareho tayo, electronics and communications engineering board. Nag-board tayo, tapos you went into IT. Yes? Yeah. Okay. So, nagpunta ako as a software engineer, same company tayo. Then, nag-resign ako noon, knowing na sabi ko, I want to see the organization at a higher level. So, sabi ko, siguro I need to put up a business. Kaya nag-online business ako. Napunta ako sa web development. I created hundreds of websites and platforms until dumating yung time na nagkaroon ng konting problema yung online and technology business namin. Na-introduce naman ako sa real estate ng isang 21-year-old. Tapos yan, hanggang sa lumaki yung Mapiles Realty. Nag-start ako as a vlogger. Nung nagsisimula pa lang yung vlogging dito sa Pilipinas. So that was 2007. So na may napanood kasi ako nun sa TV na pwedeng kumita daw online. So I started a vlog. Then inisip ko, sabi ko, expand ko siya. So gumawa ako ng isang classified ads website until dumating yung time na I decided to resign para mag-concentrate lang dun sa online business namin, which is web development and online marketing. When you were doing the web development, no, naalala mo ba at its highest, ano yung gano'ng kalaki mo na palaki yung company na yun? Also, we are receiving millions of almost 1 million page views per month. Okay. So lumalaki yung traffic namin, lumalaki rin yung revenue ng company. Dumating din yung point na we decided na we will launch significant features na wala pa dito sa Pilipinas. Pero dahil nga dun sa naging problem, biglang nag-stop yung development namin dun sa platform namin ginagawa. Ano yun, nawala yung benta, nawala yung sales na pumapasok din sa inyo, kaya you have to stop. So, may cash ba kayo ng time na yun? The reason why I ask this kasi, especially sa mga panahon na ganito, no, na may crisis, marami kasi entrepreneurs na
hindi nagtatabi ng cash thinking everything will be okay, or tinatanggal nila yung cash sa negosyo tapos bibili na sarili nilang kotse, nag-enjoy nung what was the reason on why the company did not do so well? Stop siya because we don't have so much cash noon. Ang talagang pinagkukunan lang namin ng kita is yung online revenue namin sa Google AdSense. Medyo magandang kita. Kumbaga, na-compensate naman yung dati kong kinikita software engineer times 5 siguro. Pero dahil lagi lang namin binabalik sa development yung pera, hindi naman kami magastos eh. Binabalik namin sa development. Kaya nung nawala yung business model namin, yung pinagkukunan ng revenue, technically talagang sumayad kami. Wala na kaming pangtuloy dun sa development namin dun sa platform na yan. Okay. Tapos, nung nawala yun, you said you got introduced into real estate by a 21-year-old. Pero habang nasa proseso ka na ba yun, nalungkot ka ba na mahirap mawala lahat, tapos nag-resign ka sa trabaho eh. Did it ever come across your mind na balik na lang ako, magtrabaho na lang ulit ako, mag-apply na ako, hindi man pa rin naman yung IT eh? That's a tough question kasi talagang dumating yung point na naging tambay ako. All I do is I play basketball. Talagang tambay ako per set at talagang nagba-basketball lang ako araw-araw. Siguro for 3 to 6 months, wala akong specific direction. Dumating yung point na na-stress ka at biglang nag-email yung dating company na pinababalik ako sa company. Pwede naman daw akong bumalik pero sabi ko sa wife ko at sa mga kapatid ko, I'm not coming back. Pagsubok lang. I'll get through this. And yun, sinwerte naman dahil nga dun sa 21-year-old na nabanggit niya sa amin yung real estate. So, inaral namin siya from the scratch and it paid off naman. Hanggang ngayon, nasa real estate pa rin kami. Okay, so pero how did that start? Ngayon, parang essentially property developer kayo, tapos nagwa-market ka, tapos nagpo-foreclosure kayo. Paano nag-start yung job doon? Parang na kayo, simulan kasi parang simulan masters na ba kayo or at 899 Holdings, parang ganun? Hindi naman. Hindi. Mga yun, sila yung mga big boss eh. Okay. We started as agent, then habang matagal, naging broker. Noong 2014, we decided to put up Mapiles Realty. So, nagbuo kami ng mga groups namin. At the same time, sinwerte dahil may mga nakipag-partner sa amin. Pag-joint venture, ang first joint venture project is from an 84-year-old realtor. Sinwerte lang ako dahil nagtiwala yung 84-year-old sa akin. At yun, nagtuloy-tuloy na, naging contractor din kami. Tapos, nagsimula rin kami dun sa pagbili ng mga foreclosed properties. Yung joint venture nun, ano yung pinagawa nyo nun? Tsaka anong year? That was 2015, kung di ako nagkakamali. Sa kanya yung lupa, so ako yung magtatayo ng mga townhouses. At the same time, meron din siyang current inventory na sold out namin yung current inventory niya. Medyo weak ang kanilang marketing noon. So sabi ko, ako na rin magbebenta niyan. At the same time, bigyan niya ako ng lupa na pagtatayuan ko ng sarili naming mga townhouses. Okay. So, when you were starting doon sa townhouses na yun, syempre, you needed capital also to build it. Did you fund everything cash or nangutang kayo sa bangko? How did that go? Kano kalaki yung una yung project, joint venture? Baka mamaya, one-fourth ng Pampanga na yung binili nyo. Actually, maliit lang kami nagsimula. May mga ilang tao, private individual na nagtiwala na nagpahiram ng pera. Yung una nga nagpahiram ng pera sa amin is a New Zealander. Asawa siya ng naging friend ko. Ang unang project namin, actually before pa yung joint venture na yan, nag-build and sell eh. So we build, then we sell the properties. So doon kami nagsimula. At the same time, because we are ang naging kasi namin, core competency namin is marketing. We are confident that we can easily sell out the project. Kaya yon, mabilis yung ikot ng cash. Pero how did you do it? Was that parang a loan sa kanila also na kailangan bayaran mo sila interest or pagkabenta ng
may profit sharing dun sa taong we did it in a profit sharing framework. So pag tumagal, they also kumbaga kino-consider maaaring tumagal yung selling. Mahirap kasi kung utang siya, baka hindi ko mabayaran pagkamaunban ako. Pero luckily, umikot naman ang buong sistema. Then nagkaroon din kami kasi ng mga nagkasabay-sabay yun. Nagkaroon ako ng multiple construction projects. Medyo challenging lang because when we started contracting, wala rin akong cash. Lang talaga, lakasan lang din ng loob. Normally kasi yung mga kliyente, nagkakaroon sila ng down payment na 10 to 20%. That's what we use para i-push through yung mga projects. Then nagkakaroon ng progress billing. Okay, so, pero that's enough already to start everything pag nag-down sila ng ganung Yung 10 to 20%, kung maingat ka sa cash flow, na siya, malaki ang chances na matatapos mo na siya for the next billing cycle. Huwag ka lang magkamali kasi minsan may mga unforeseen factors. Kunyari, biglang bumagyo, nagkaroon ng problema yung mga tao sa site. O kaya yung daan papunta dun sa project. Kasi na-experience namin lahat yan eh. Yung daan papunta sa project, hindi makamove. Pag hindi makamove yon, madidelay yung project. Pag na-delay yung project, hindi ka makakasingil sa kliyente. Pag di ka nakasingil sa kliyente, hindi ka makakapagbayad sa mga suppliers. So lang talaga. It's a test of the adversity quotient. Dapat matibay ka. Otherwise, lalamunin ka ng stress ng problema kapag hindi ka strong pag nasa contracting ka. Paano mo nakuha yung mga unang mong clients? Kung di ka pa kilala or wala ka pa talagang... It's easier to have a business pag malaki na yung network kasi madami na may kilala sa'yo, may track record na. Whereas someone na nag-start pa lang, paano yun? Saan ka nag-start? Noon pa man, I'm a relationship builder. Ang parang ko ng marketing is relationship-centric marketing. So bago pa siya mangyari, pino-foresee ko na, itong taong ito, in the future, bibigyan niya ako ng project. So kunyari, in the next 6 months or 9 months, alam kong magkikita kami. Yung relasyon, binubuo ko na. At the same time, dahil nagtuturo ako ng online marketing, so I give it free. Ang nangyayari, yung mga tinuturuan ko, ako yung kinukonnect nila sa mga boss nila, tapos yung mga boss nila, sila yung nagbibigay ng project sa akin. Galing wow. So that one, sabay-sabay yun. May construction ka, nagko-contractor ka, tapos yung doon naman binibuild nyo yung townhouse, yung subdivision. Ilan yung first yung subdivision na ginawa nyo? Ilang bahay ba tawag doon? Townhouse? Ang una namin binild ay 6 townhouses. Tapos sumabay dun yung mga contracting project namin sa Zambales, sa Rizal, sa Bulacan, sa Laguna, sa Nueva Ecija. Pero medyo challenging lang kasi nga kami lang dalawang mag-asawa yung nagmamanage. Halos hindi na kami magkita. Yun lang yung challenge doon dahil wala ka namang ganong kalaking puhunan. You have to do everything. Minsan after 3 days, 4 days na kami magkikitang mag-asawa because we have to manage everything. Okay. And then as it started, kailan yung naramdaman na parang, lumalaki na to this is something that can become even bigger? Ano yung naging parang tipping point? Kasi businesses parang may tipping point yan na once it hits something, bigla siyang gaganon paano mo nakita na eto na yun? Actually, ang nangyari sa kabaligtaran, nung lumaki na ang problema namin, that's the time na sabi ko, we are ready for a bigger challenge. Kasi dumating dun sa point na we really ran out of cash. Sabi ko nga, for more than a year, halos wala kaming tulog na maganda dahil sa super stress. Dahil ang nangyari is we ran out of cash, delay ang project namin, nagagalit ang kliyente. Siyempre, yung mga trabahador, hindi sila makasweldo kaagad-agad dahil delay nga yung project, hindi magbabayad si kliyente, tapos yung supplier hindi makabayad. That's the time I told my wife,
our company is becoming bigger, mas malaki na ang stress, we just don't give up. Kaya minsan tinatanong ako, Joliber, ano ba yung naging sekreto mo? Siguro, tinanggap na namin sa kaming mag-asawa, parang tumalon na kami sa ilog na walang tubig. Kaya naging fearless kami hanggang dumating yung point na marami nang tumulong sa amin na tulungan natin sila Jolliber because they are in a hole. Nakita naman nila yung sincerity namin in doing our projects. At the same time, yung advocacy namin na tumulong sa mga tao. Parang nagkasundo-sundo silang lahat para tulungan kami at yun, nakabawi kami. Naging investors sila sa business, parang gano'n. Yeah, kahit anong, iba't iba, actually, morally, financially, meron din akong mentor, emotionally and mentally siyang nag-push sa akin. Nakakatuwa lang para kasing nagkasundo yung universe para tulungan kami sa aming mga ginagawa. Ganun ba? Ngayon, fast forward 2020, how big is the business already? Ano yung, how many subdivisions have you made already? How many houses have you built? Actually, may mga pending kaming binibili na mga foreclosed property around 160 plus units. Okay. At the same time, at the same time, kung papalarin, ma-launch na rin namin officially yung memorial garden namin, which will yun kasi ang magiging concentration namin sa memorial garden. Okay. So not anymore mga subdivision, puro memorial na. Lalabanan niyo memorial at saka yung mga foreclosed properties namin na wino-work out. Medyo nagkaroon lang ng konting delay. Hopefully we can get over the humps. Pero at the same time, hindi namin iniiwan yung marketing namin kasi yun talaga yung pantulong namin sa mga partners namin, sa mga selling partners namin para sila ay kumita rin through real estate. Kasi naniniwala ko through real estate kayang mabago yung buhay ng mga tao. Kaya ka sobrang yaman eh. May question ako. Ano yung mga tips mo? For example, gusto kong matuto maghanap ng mga foreclosed properties. Kasi madaming nagsulat ng books niyan, pero ako hindi ko talaga maintindihan. Wala akong masyadong alam sa foreclosure. Ano yung mga technique na pwedeng malaman ng mga tao para they can also learn from foreclosure? First, you have to know magkano ba ang market value nung property na binibili mo. Kung halimbawa inayos mo siya, magkano ang market value? Halimbawa, bumili ka ng isang townhouse na 40 square meter na may lotting 48 square meter. Tingnan mo sa mga katabing mga subdivision, magkano ba ang bentahan? O kaya dun sa mismong subdivision na kung saan nandun yung townhouse. Pagkatapos mong makita yon, ang next mong gagawin is magkano ba ang presyo niya sa bangko or sa other institution na nagbebenta ng foreclosed property. Halimbawa, yung bago sa subdivision is 1 million, yung presyo niya sa institution ay nasa 20% lower, medyo huwag ka nang magtuloy. Dapat kasi normally 30 to 40% yung yung margin kasi i-refurbish mo pa siya, aayusin mo pa siya. So there's a cost. At the same time, halimbawa, sa mga bangko kasi, meron silang published rate. Dapat matuto kang makipag-negotiate. Halimbawa, sinabi nilang 1 million, tumawad ka 400,000. Okay. At least yung bargaining power mo is between 400,000 to 1 million. Kasi yung iba, ako kasi tindero ako ng palengke. Tindero ako sa palengke nung bata ako, nagtitinda ako ng ice candy at mais. Talagang natuto kaming tawaran. Kahit sa bangko, pwede ka pa rin tumawad diyan eh. Kala ng iba kasi pag bangko hindi na pwedeng tumawad. Pero i-negotiate mo lang, baka magkakaroon ka pa ng malaking discount. Pero just backtrack lang ng konti. Saan yung suggestion mo makuha yung listahan na yun sa bangko? Alam ko may listahan yung bangko ng foreclosed properties. Yun yung best way? Meron sa bangko at meron din sa Pag-ibig Fund. Actually, marami sa Pag-ibig Fund. So, ano yung best route? Check mo muna yung listahan doon. Ganon. From that. Yeah. I-check mo muna yung listahan, then i-review mo kung ano yung market value ng comparable property kung inayos mo siya at this point. Kasi minsan may swerte kasi
na yung appraisal niya napakababa sa market value. Minsan hindi nakapag-update or katataas lang ng presyo for some reason. Halimbawa, biglang nagtayo ang mga malls doon sa tapat ng subdivision na yon. Dati lang na 600,000, ang market value na is 1 million. Yung ibang mga bangko hindi pa nakapag-update, binebenta lang nila ng 400,000. So meron ding may tsamba rin may tsamba rin, especially pag hindi na force or hindi pa nag-update ng appraisal yung mga institution. Pero paano yun? Kasi di ba ano lang yun, parang listahan lahat yun, tapos yung either lot area, tapos yung presyo, iniisa-isa nyo lahat yun? Pinupuntahan nyo isa lahat yun? Or from sambahan lang talaga na, ito na yung unahin natin, tapos pag nakita nyo maganda yung market value niya, that's when you pursue? Hindi. Talagang ibibisit mo siya isa-isa. Yung una naming pagbili, that was 23 units yung una naming binili. Binisit talaga namin isa-isa. Kasi from there, malalaman namin kung yung bang presyo niya, sapat ba yung discount para pag ni-refurbish namin siya, kikita pa rin kami. So kung dapat pag binenta mo siya, less of everything, hindi bababa ng 20% yung kita mo versus sa selling price. Halimbawa, binenta mo siya ng 1.2 million, dapat normally ang profit mo doon dapat 240,000. Pero so yung 23 units, ano yun? Isang tao lang na rimatahan nun? Or ano yun? Tabi-tabi rin? Multiple yon kasi lalo na sa mga pag bumibili ka kasi ng in bulk, makakapag-negotiate ka makakapag-negotiate ka ng mas malaking discount. Lalo na sa pag-ibig naman, ang discounting nila is between meron silang 40 to 45% depende sa laki ng bibilin mong mga property sa kanila. Okay. Malaki na 40 to 45% from the market price. Hindi, from the most recent appraised value. Okay, so may ano pa yun from the appraised value, tas iba pa yung market price. The market price could be higher pa. It could be higher pa, lalo na i-refurbish mo pa yung unit. Okay. Pero you have to consider, meron ka pang other cost bukod sa refurbishment cost. Meron ka pang cost ng marketing, sales and marketing. At the same time, meron ka pang operational cost doon. Okay. Ano yung mga red flag naman na makita mo na hindi worth yung property na to na bilhin kahit ano na siya repossessed. Madami akong naririnig kwento, baka may nakatira pa doon sa bahay na yun, ikaw pa magpapaalis, ganyan, may mga dispute also. Actually, kami bumibili kahit yung mga meron ng nakatira. Talaga? So, yun ang naging expertise namin. We learned the art of negotiation with dun sa mga nakatira. Kasi normally yung iba binibili lang nila pag walang nakatira. Pero kami kahit meron o walang nakatira, binibili namin. Actually, I'm a fan nung isang book na nabasa ko, Trump Strategies. Si Donald Trump kasi, the more problematic yung isang property, the better sa kanya. Kaya kami, ang naging prinsipyo namin, we find problematic properties. The more problem, the better para sa amin. Yeah, kasi pag may problema, the more you can negotiate with the price. Pero paano nyo napapaalis yung I mean, ano pa, papakusapan nyo? Siyempre, yung bahay nila, yung emotional attachment, paano sila? Yeah. Sabi ko nga, there's no exact science for that. It's not an exact science, hindi siya mathematics. So, it's more of an art. So, yun lang ang natutunan namin, yung the art of negotiation sa mga nakatira. Nagiging win-win pa yung normally na nangyayari on both sides. Pero paano sila, paano sila, parang, may nakita kasi ako talagang kinandado, wala makapasok kasi parang kahit hindi nila nabayaran yung bangko, feeling nila, amin to, binili namin to, hindi mo sunugin nyo muna to bago mo kayo mapapaalis. So, doon naman, talagang dyan, magre-research ka, saan ba talaga siya nakatira, pupuntahan mo talaga.
pupuntahan mo talaga. In fact, merong tatlong property dun sa isang subdivision dito. Isa lang ang may-ari tapos hindi siya nakatira doon. So, dapat pag pupunta ka sa pagbibenta ng foreclosed properties, pagre-refurbish, dapat i-ready mo yung sarili mo na dapat marunong ka makipag-usap sa mga tenant kung may tenant. At the same time, yung other stress pa nun. Minsan kasi, alam naman natin, yung mga tenant, sila pa ang matatapang, di ba? So, tenant meaning pinapaupahan nila? Yung may-ari pinaupahan niya, tapos hindi niya sinabi sa tenant na repossess na yung property? Yeah. May ganun din. Graph. May ganun. Actually, may isang subdivision dito sa Pampanga. Grabe. Talagang halos yung buong subdivision ganun ang ginawa. Nagpaupa. Okay, so tumatanggap siya ng rent, di siya nagbabayad ng amortization. Walang amortization, pero actually nung meron kaming isang nakita dito, mas malaki pa supposedly yung renta niya sa dapat niyang bayaran sa amortization. Pero hindi rin siya nagbayad ng amortization. Okay. So, yung mga yun, matututunan mo rin along the way. Sabi ko nga, tumalon na kami sa ilog na walang tubig, kaya kahit anong problema, talagang ready kami to face. From there, matututo lang tayo at lalo lang tayong magiging smarter in our decision making. Sa mga gustong pumasok sa foreclosed din na realty, ano yung mga tips na mabibigay mo sa kanila? Ano yung mga mistakes na dapat pwede nilang maiwasan para hindi nila gawin also? Ang suggestion ko lang sa mga gustong mag-foreclose properties. First, alamin muna nila, have the feel of the market. Kasi pag hindi mo naiintindihan yung market mo, baka ma-frustrate ka lang, kala mo kikita ka, pero yung cost of money mo pala, lalo na kung hiniram mo lang yung pera, kung hindi naman galing sa iyo, may investors ka. Kasi normally, nandun ang pressure pag hindi galing sa iyo ang pera. Matataranta ka, tapos yung investor mo, yung expectation setting, mahirap kasi yun Pero kung sarili mo naman pera, medyo safe ka. Dahil sabi ko nga, magkamali ka man sa isang real estate property, it will self-correct in the future. Kung mali ang bili mo ngayon, may itatama rin yan. Kasi may kakilala ako, nang utang siya, bumili siya ng ilang hektaryang lupa, nang utang siya sa bangko. For few years, namumblema siya sa amortization. Pero biglang nagkaroon ng development sa area, nag-times 5 yung property. So, naging sulit yung pang-uutang niya just to buy the property. But that is not always the case. Pero kung meron kang nakatagong pera dyan, yan, pwede mong ilaban yan sa foreclosed properties basta't sa'yo. Pag hindi sa'yo, medyo risky lalo na hindi mo pa naiintindihan o naunawang mabuti yung merkado. Kasi baka ma-pressure ka lang sa investor mo. Ito, may tanong ako. Ano mas, in terms of sa real estate, in terms of risk, ano mas i-rank mo para sa akin na buying a raw land, buying a house and lot sa gated subdivision, buying a condominium na pre-selling, then apat, foreclosed property. Ano yung pinaka-less risky doon? Kung ikaw ay nagsisimula, depende kasi sa puhunan Kung malaki na ang puhunan mo, you go with the raw land. Okay. Kasi it has no choice naman tataas at tataas yung property ng raw land. Pero kung medyo limited yung budget mo, I suggest sa mga subdivision, halimbawa mababa pa yung presyo. Okay. Basta i-review, ang lagi mong gagawin is i-review mo yung mga karatig subdivision kung magkano. Kasi minsan may mga subdivision within 100 or 200 meter radius, may 10,000 per square pero binibenta lang sa'yo dun sa isang subdivision 6,000 o 4,000 per square meter. Definitely, that's a good deal. So, aralin mo rin yung nakapaikot na mga properties, which one will be better for you. Hindi ako masyadong masanay sa condominium kasi I prefer pa rin na house and lot Okay. At the end of the day, at least sa house and lot kasi, mas nakaka-leverage kami pag sa house and lot. Pwede kung may business ka, pwede mo rin yung equilateral or a smaller interest tapos mapaikot mo ulit yung pera. Pero kung gusto mo ng malakihang discount, ang Pag-ibig Pan nag-offer ng malaking discount lalo na sa mga bulk sale. When we say bulk sale sa Pag-ibig, minimum 10 million, magkakaroon ka ng 40% discount. Pero kung below 10 million yung bibilin mo, they also give 30% discount sa mga cash buyer.
foreclosed property na to? Foreclosure. For foreclosure. So, sobrang dami pala rin na-foreclose na property, no? Madami rin. Kung titingnan mo yung mga bangko, napakarami. Napakaraming mga foreclosed properties, nasa thousands, na kala natin okay lang din ang lahat. Pero pag titingnan mo, marami talaga ang mga hindi rin nakapagbayad ng kanilang mga mortgage. Alam mo ba yung madalas na reason, nawawalan ba sila ng trabaho or talagang binili nila kahit di pala nila kayang bayaran yung amortization? It's a combination of both. Yung iba kasi pinilit lang, pero hindi naman pala talaga nila kaya. Sell stock, parang gano'n? Hindi naman, minsan yung decision making ng buyer, although kung titingnan mo kasi yung gross monthly income niya, kasi may mga income multiplier naman yan, feeling na kaya na nila, pero hindi nila kinonsider kasi yung other cost nila sa family. Lalo na yung mga low income earner, may konting mangyari lang sa family, kunyari nagkasakit, hindi na sila makakapagbayad. Yung iba naman talagang nalilay-off, yung mga nalilay-off sa trabaho, nangyayari kasi yan hindi mo talaga siya mapi-perfect. Meron din talagang biglang nawawalan ng trabaho. Minsan nga sa process pa lang ng processing ng loan, may trabaho siya ngayon, after 3 months, bigla siyang nawawalan ng trabaho. Isa-isa natin, ano yung mga medyo mahal na area sa Pampanga, na develop na siya, hindi na siya, medyo mataas na siya, hindi na siya masyado mag-appreciate? Actually, ang city, nauubos na. Halos wala nang roland na mabili dyan. And even yung San Fernando. Pero kung ikaw ay mag-i-invest, I suggest more of yung Mabalacat area na mas malapit sa New Clark City. At pagtawid mo doon, yung Bamban and Capas Tarlac, yung New Clark City is in Capas Tarlac. So doon sa tatlong area na yon, those are the growth areas. Pero pag ako'y tinatanong sa ibang mga interviews, pinopromote ko rin ang eastern part of Pampanga kasi wala pang masyadong development dito, hindi pa ganun kamahal yung mga property, talagang malaki pa yung opportunities. Kaya kung magla-land banking ka, I suggest go to the eastern part of Pampanga. Yung eastern part, yun yung Santa Ana, Arayat, Candaba, San Luis, yan ang mga eastern part ng Pampanga. Yung kabilang side, yung north side ng expressway papuntang north. Tama ba? Yeah, yung kung papuntang north ka, yung mga kanan. Pakanan. Okay. So yung Panayabay Siya. Yung developed, yung nasa left side, yun yung madaming development ngayon. Yeah, yung nasa left side, halos developed na yon. At saka yung mga nasa exit, San Fernando, ang lumalaki ngayon, actually, 2 exit, yung San Simon exit and Mexico exit. Nag-sprout yung mga developments dyan. Pero may mga ilang properties pang mabibili dyan. Just to compare, no, yung sinasabi mo nasa eastern side, magkano yung per square meter ngayon dun sa area? Versus, sabihin natin, sa Clark area mismo. Doon may nabibili ka pang Roland na 300 to 500 per square. Wow, pero farm na yun? Farmland yun? Yeah, that's a farm. Okay. Farm yun. Dito kasi sa mga developed na area, yung farm nila nasa 1,000 to 1,800 per square na. Oh, okay. So, talagang nag-shoot yung mga value. Pero dun sa area na yun, meron ka pang mabibili 300, 400, 500 to less than 1,000 per square meter. Tsaka depende kasi sa plano mo. If you are going to develop it as a subdivision, dapat ang maximum mo lang dyan is 1,000 per square. Kasi malulugi ka na pag more than 1,000 per square mo bibili yan. Otherwise, gagawin mo siyang commercial complex, doon ka lang makakabawi. Sa Clark, nasa how much na yung Clark? Actually, yung Clark, hindi nagbibenta sa Clark eh. Kasi surrounding, yung mga... Yung surrounding? Oo. Yung surrounding doon, yung mga subdivision doon, ngayon nasa 15,000 to 25,000 per square yung mga subdivision. Parang ang Manila na eh. Meron pa ngang area doon sa Angeles, 55,000 per square. Wow. Yung commercial value doon. Yung project ng Ayala near Porac area yun, di ba? How much is it doon sa area na yun? The last time I checked, nasa 20,000+ per square yung sa Avida and Alveo nila. Pero ngayon, wala pa masyado doon ang developments talaga eh. Ayala pa lang ang nag-develop doon. Okay.
nag-concentrate kasi sila dito sa Angeles and Mabalacat ngayon. Okay. Tsaka dun sa New Clark City. Sa New Clark, mahal na ba near New Clark area or hindi naman? Yung mga Roland doon, dati ang bentahan lang doon 200, 300 piso per square. Ngayon, ang bentahan na doon, Roland pa lang 1,500 to 2,000 per square meter na. If you have so much money, sabi ko nga, kahit dun sa mga kaibigan natin, lagi ko sinasabi, land banking is the best way pa rin eh. Definitely, no choice naman, madidevelop yan in the future. So if you have so much money, just buy Roland. Kung kayang maghintay ng pera mo. Meron kasing mga Roland dito na nagta-times 5, minsan pag sinwerte, times 10 pa yung nagiging presyo. Ilang years yung holding period nun? Ilang years normally pag ganun? Minsan may sinuswerte within 3 years, 3 to 5 years naggaganon yung presyo. Kasi minsan may unexpected developer biglang bibili sa area. So at the same time, kung magkakaroon ka ng information saan dadaan yung mga infrastructure, so that's a good advantage din. Kung alam mo saan dadaan yung mga main roads na gagawin sa isang particular na area. Tips na lang para sa mga taong gusto mag-real estate, gusto magnegosyo, para maging kasing yaman mo. Sobrang guys, sa lahat ng mga kabatch sa Mapua, kung sa Mapua, tapos kilala si Ikaw! Below, Ikaw ang pinakamayaman eh! Hindi, Jolliber Maples, guys, sobrang as in sobra. Tips mo na lang para makapagsimula kasi naramdaman mo, sabi mo, ganda ng story mo. Nagbebenta sa palengke, tapos nagtrabaho, nag-business, nalugi yung business, nawala, tapos nag-start ka ng mistake. Ngayon, sobrang yaman. So, tips. Ano man yung ginagawa ko, it's 80% mindset plus 20% strategies multiplied by your course of action. So to me, mindset is everything. Pag hindi ka ready mentally and emotionally, hindi ka magiging successful to whatever you do. Dun sa mindset, we're talking about the mindset of clarity, mindset of focus, discipline, perseverance, etc. Tapos yung strategy, to me, that's just 20% eh. Kasi yung strategy, pwede mong mapanood sa YouTube yan. Pwede kang makipagkwento sa mga bilyonaryo, how they do it. Lakasan mo lang ang loob mo. Kasi yung iba natatakot makipag-usap sa mga affluent people kasi nga, kala nila mga dugong bughaw. Nagbiro nga ako, wala naman dugong bughaw eh. Pag sinugatan mo yan, red din ang dugo niyan. Actually, kinakabahan niya ako nakausap kita eh. Sobrang kinakabahan ako ngayon. As in, ganito pala pakiramdam makausap ng sobrang yaman na classmate. At the same time, sa formula namin, we multiply it with the course of action. Kasi sabi ko, no matter gaano katindi ang mindset mo at kagaling yung strategy mo, if you don't take action, any number multiplied by 0 is 0. Ako, naging fan ako ng 20x eh. Whatever I do, lagi kong goal, I'll do it 20 times the normal way. So mabigo man ako, baka magawa ko siya 19 times the normal way, or worst case scenario, at least magawa ko siya ng normal, so times 1, at least ma-achieve pa rin yung goal. Pero I always go for 20x. That has been my mindset all the time. Kaya maaga ako nagtatrabaho, habang natutulog ang lahat, nagtatrabaho na ako, because I believe yung actions ko at least can compensate kung ano man yung wala ko. It's not about the resources it's about resourcefulness. Parang Mamba mentality yan. Si Kobe nagsa-start mag-practice ng sobrang aga. Actually, I look up to them, kay Kobe, kay Jordan, and kay LeBron, pati kay Floyd Mayweather, pati kay Manny Pacquiao. Si Floyd Mayweather kasi sabi niya dun sa kalaban niya, sabi niya, alam mo, abang ikaw ay natutulog pa, nasa gym na ako. At nung nasa gym ka na, sabi niya, 2 hours pa nun. Nung umalis ka sa gym, nasa gym pa rin ako. That's why I'm the best ever. So, yung ganong mentality, ang lagi ko sinasabi, kung ang matalino ay nag-aaral ng 2 hours to perfect the exam, ako na hindi matalino, mag-aaral ako ng 8 hours. Kung hindi sapat yung 8 hours ko, mag-aaral ako ng 16 hours just to perfect the exam. Para at least pagdating ng exam, parehas lang score natin, parehas lang tayong 100%. Pero nung college, matalino ka eh. So, matalino ka nung college. So, matalinaw daw. Matalinaw. Ako hindi ako matalino nung college, kaya hirap ako noon. Anyways, nasa crisis ngayon. A lot of people will have a hard time with their jobs, with their businesses. What will you do? Kunyari ikaw yun na ano mangyayari sa business mo, sa pera mo, anong gagawin mo yung nasarado lahat? Alam niyo po, always remember, this too shall pass. Everything has its end.
kami nga, sabi ko nga, tumalon na ako sa ilog na walang tubig. Kaya be ready anytime na mag-okay na ulit. Dahil no choice naman, masosolve yan. Kasi pag hindi na-solve to, hindi na to problema. This is permanent. O ba't mo problemahin ko pa isang bagay na permanente? Pero itong nangyayari sa atin, this is not a permanent thing. This too shall pass. So we have to be ready para kapag nag-shoot na yung market, pag okay na ang lahat, nandun na tayo sa frontline, ready to go na tayo. Hindi kasi po pwedeng pag okay ng lahat, doon pa lang tayo mag-iisip. Habang nandito ang problema, mag-isip na tayo anong gagawin natin pag pwede na natin gawin to. And at the same time, we have to be ready in the future. Hindi naman natin expect itong coronavirus eh. We never expected it. So we will only be smarter next time na mangyayari to, kasi dati sa pelikula ko lang nakikita ito. Pero sa susunod, I'll be smarter. Alam ko na ang gagawin ko bago pa siya mangyari or nangyari pa lang sa ibang lugar na posible pala siyang mangyari dito sa Pilipinas. I have to be ready emotionally, financially, and mentally. Dapat i-ready na natin yung sarili natin. Love life, naka-ready ba dapat? Of course. That's kaya tayo naman walang problema sa love life. Pero dapat yung emotions natin, you have to check your emotions kasi most of the people kaya nagpo-fall sila dahil hindi sila emotionally stable. Actually, pag may nag-a-apply sa akin, ang una kong tinatanong kung nagka-girlfriend na ba. Pag hindi pa, hindi siya po pwede. Kasi baka emotionally unstable siya, hindi niya kayang problema. Galing nun So maraming salamat Jolliber Mapiles. Kung madami kayo natutunan dito, comment below. I want Jolliber para we can see if we can do more videos with him as well. Minsan lang to kasi hindi siya busy ngayon kasi sarado lahat. Pero sa totoo lang, yung oras na, pag sa bawat minute na sinispend niya dito, milyon-milyon nawawala sa kanya. Kaya dito, sobrang I appreciate it. By the way, kung gusto kanila makontak or gusto nilang mag-engage sa business ninyo, how can they reach you? They can visit our website at www.mapilesrealty.com or visit our page, FB page, Mapiles Realty, or in Jolliber Maples Academy. Sige, what I'll do is I'll try to put the link below para just in case you want to engage with them, I'll put there para makausap nyo sila. Para at least may makausap din tayo na dugong bughaw din na sobrang yaman. So, I hope you guys... Ikaw ang dugong bughaw eh. I hope you guys learned a lot from this and I hope this video... By the way, kung napapansin nyo, for those who've been watching this channel, every time we talk to people, there's always one thing that's very, very common to all of them. It's yung mindset talaga. Mindset is everything. Kung mali yung pananaw mo sa buhay, mali yung the way you see things. That's why you will notice at Jolliber, mapapanood mo sa mga up and coming videos also, madami mga tao that they will share their skills and abilities also. Pero isang thing yung common, they always see this crisis as an opportunity. They always see this as a way na talo ka talaga. Di talo ka talaga, but those who win, lahat ng sinasabi, lahat ng nakausap ko na business person na magaling ngayon, alam mo sinasabi nila, they see this time as a time for them to position themselves for the next level already. Na yun, that etong time na to is for them to equip their skills, etc. And ayun din, I hope that while you're watching this habang sarado lahat, wag lang puro Mobile Legends or or things that will entertain you. Use this time also to build your skill that will help you learn more later on. So ayun lang, Marvin Germo, I hope this video helps you trade well, trade strong, trade smart. See you all again soon. Bye everyone.